Sa alis ah. Met dito yung pair by pair. Apa ininom kayo mahal? Lim-lima kayo? Pabayada mo ta sounds mo na eh. Sino, bagi na ba ito? Huwag ka silaw? Diyan natin yung maala, di na ako kung salit. Dito. Look nyo. Makumot dito. Dito pala no. May saldaw. Woo! Lugay. Ayan. Punta na pala. Punta na pala. Punta na pala. Ayan. Hindi na si parang mapulutan ng gal. Kurang yun. Ay palag dito. Ay di ko. Ano ito? Kuha na pa lang. Tipe lang. Gusto na pa lang. Apo di kutkutan yung pek. Kasta ah. Uno. Pag napunta. Kuha. Maya ganap pek. Tutudo. Pitsi-pitsin nyo. Awan ako. Arigat. Ano eh? Pagkatao eh. Pagkatao mo man nyo. Apa yung ini apa ini ini dagangan ito kil na pag-ipumpunan nyo hindi makobit eh yo picture ni salis ako okay gusto ka saray mga kabos ano ito ay kasto di pumayan nyo sabi mo gaya na kung yun eh may paggaya mo na eh 1 liter eh ah ure ka nga kaunog na hindi pinamakapuos eh raw nay pati na nay unang nay at silugnak sa ah sige sila kahil ano na kanan api takas ta api ano na kanan doon ko siya kakuha na lang ano ito api nagkuha doon ko style jadi yun? Tapi pinagtipon yung ito. Yan kasi, kasay? Kasay? Ito, kalit yung balayan na ako. Hindi ko man na nagbalayan na niya. Ha? Lagi mo na merienda na ako. Lagi merienda ako maon. Ti ko na yung man, ti. Ya dami juga kaldo na. Ano mo kayo? Tiyan mo ko din, jefe lang. Abang. Dito po yun. Papayag dito yun. Ito. Pagbupunan nyo, dito yung makubig nila.
Bitbitan din oh. Hinap na katayaw. 150 kilos na kasi. Wala ko bitbitan. Baganay tayo. Look kaya. Pagdanong ko mayaw. Pagdanong. Nakita ko nagdaan? Ano pa ito dito? Pigere? Ay pigere. Pagkuhan lang. Pagkaras ng manok kalabataw. Kuya ka na. Di manok na tuyo na. Sanay kanto ti. Kubo-kubo na ko na mayaw. Anong oras ano ngayon kan? Merienda na. Napudo. Tikas tao. So dapat kat no. No kuma. No kuma sumalok kayo. Ikot na sapa. Ikot. Alas 10 yaw. Kung pudo na di kalma na. Nabagmanta na kaya yaw. Kermay. Hindi nga. Masing istoryano ko. Ha? Kung gano'n. Kung ano. Nagalan nyo na. Sige ito. Una ka taglawag. Taglawag. Kaya ka binautan mo hindi pwede bingo naman ako. Kung mag-binaut ka. Kaya masapa ka nga sumalaw. Sige, sige. Kita ka naman yun eh. Dikit na bingo na eh. Sinsinan deh, siya ayaw. Ano sinsinan? Magkapatid ka sa kasaw. Ano? Ha? Sabay, di ba? Ini ba tau? Ada deh, dia. Kaya ano po eh, diyan yun eh. Ha? Kita, marami ka. Kita, maramay. Kulang ko lang maramay. Kaya gimana tubaw? Wala, jeron na eh. Tapos yung amin na eh. Ano pinipay siya oh. Ano pinipay siya oh. Tidak apa-apa ini tau. Ano berarti sino ti porman nyo tau? Saray, sino interview kita? Sino porman nyo tau? Ni ko makuha ah. Ni emo ko maa. Inana nga emo. Taw-tawaga. Anti ko na lang. Itala ka man pera, damdaman pera, hanggat madamay ayam ko na pinalabos ko, madamdaman hanggat awar ka man pera, hanggat madamat chat me, kung una naman idimbak nga may kantok sapa kasi kung hanggat yes, kung una naman tin, ayot ni inam kung una kumarang imbak pa, pagsakbayan dito, kung hanggat awalat ta siya, madamalat at itawag na ka na, chat na ka na tano in chat kung tupay ni ko nga at panggapak ako, jay Dito po kumon. Ano, ama makaaon lang. Makaaon lang ta. Kaya may saldaw, posible ah. Wow.
Kurang ah. Sobra tamay saldaw mo ito. Numutan na ito. Kami hapde pa. Jay. Ang bagmanta, degeneration eh. Hindi nagatan. Ibutay. So, kundi ito, square na. Na, di pikilaw. Mahalang ka matiskwala mo tao. Hindi pinag-recruit mo. Patagdarak malabalaya. Magpapabahay na. Ano ti caption ay content eh. Din anjong ano ti caption na. Magpapatayo na ako ng bahay. Putangin na ako ng mataya. Ganito ako kayaman ko ng mag. Di dati binagkat mo Jay. Kasta. May sagulpi kasta ko. Bayad din ako. Na? Ako, dasar tau. May karaw? Lari. Dito na, dito na, pastro na hay. Dito na eh. Puma dito. Dito. Dua ka di mabutan pela. Mga ka mabutan na lang ako kayo ng hay. Na? Ano? Yung mga kadang dito dito. Para kayo malinong yung amin ako. 740. Yung sabi mo tot ni Kwa. Yung 740 pa lang. Ito agad, di may mayata masapa kay Kwa. Huwag yung mas lalas 9 na eh. 11:30 mo na na? Oh. Napu daw. Napimpintas nga ikwayaw naganan. Isap-sapo sumalong ta suming out. Ay sumalaw. Tay ikwayaw suming out. Dito na engineer yun na. Ya baba. Aduh dito yan eh sa hanabumbunan dito yun hana malayos dito yung finishingan na amay naglawlaw kadakalan na oh malayos yung galat ka na eh tapos nagtakubaw kanya ko mabutaw na ah ano, glayos ko, tika nyo pa nang scry. Pastro! Kaya suling nga daw. Tamnaw ko pela di ba? Tamnaw. Okay ko na nandiyo, apay datin naptamnawan, apay balay ako na ano. Apay grak-grak ka balay ako na ano. Apa mo nan nuni data? Kani na na? Di asawa nan saing? Ay, kuwan si sao. Apa jay pura ka da? Dia apa birthday? Na? Pura ka na dito. Konseri? Sige yung baboy di dyan. Ryan? Ay na ito dakal? Ada 50 kilos.
Dito forman min apo na eh. Angkel. Sika forman angkel. Dito forman min apo na eh. Engineer, sika pa engineer angkel. Dito forman mi mga kaboss ni Aurelio Senior, the third. Sa bali pa yun kita magkwadrado ko na. Anya. Kasi kasi kami na eh. Ay madi ay kasi. Sapos pa kasi di mana. Gusto diya lang dito. Tapi naglako lang. Alat pa lang kat napaanan ang kay. Di ka nang bibiti merienda tayo pupormahan? Kwa. Ay, wala maparang malalaw ito si Singkutsar. Singkot sa ako. Ay mas iti digiti ko ay mas iti merienda digiti obreros mo Singkot sa. Tuman pasuway. Sa mamanukay lang. Mga rin, kalpata, anak at kalpata ka. Dadapay galbad na lang dining galmaan. Barbara yung kalpa. Ti ko tin nalay ko mga play mo daw. Balik sama sekarang kan Bang Ranai. Udah siap macam buku. Di talunin sa ni ko tao. Nagtatalon kita kasi ito. Nasi daw. Sa karnay. Dito, kwansan ito. Sudah tidak mo kasi ni Parker. Konsal sih. Nah, jadi berita tayo gayam na eh. Kurang pa dua nga obrero siya kami na eh. Dapat ko madua. Singkot sar kanu ti merienda ko na napoporma. Madama kanu pela lutun na ko na. Kasi pinamayan niyo yung ano may gidi di mayo ano ya. Tapi sound show. Uy, ban na yung mati de pormanan niyo. Ay pupudo tayo. Nay alas 7:30 pa ilaw ganun nay. Awana. Ay, pabalaya ka.